Okay, let's go. Dapat pa rin maging alerto sa posibleng mga local thunderstorm. Ito ang GMA Regional TV News. May kabalita mula sa Luzon, hatid ng GMA Regional TV. Mailaslas sa leeg at nakabalot na ng sako ng matagpuan ng biktima na hindi namin pinahasa. Sabi ng nanay ng biktima, pinagawalan niyang sumama anak sa nag-aaya sa kanyang kalaro nitong Martes. Habang nagtutupi siya ng dalit, hindi niya namalayan umalis ang anak at nagpunta sa bahay ng kalaro. Kinagabihan, hinanap na niya ang anak kasama ang kanyang mister pero hindi nila nakita. Kinabukasan, wala nang buhay ng makita ang bata. Malapit sa isang dalawang sospek ang naaresto kalaunan. Ay sa pulisay, inutusan ng mano ng isa sa mga sospek ang kanyang anak na yayain maglaro sa kanilang bahay at pumunta. Isang dolo ang inaresto na siya umanong humanay at pumatay sa bata. Wala silang pahayag. Nagkarambola naman ang limang sasakyan sa Pusurugyo dito sa Pangasinan. Sa kuha ng CCTV, makikita ang paparating na truck at tricycle sa kanilang bahagi ng kalsada sa barangay Matakin. Maya-maya sumupot ang isang puting van na biglang lumipat ng linya at sumalpok sa truck. Dito na nasalpok ng truck ang kasunod na tricycle at nakaparadang sasakyan habang tumama rin sa van ang sasakyang nasa likuran nito. Pagdako ng tricycle driver hanggang sa pumailinig ito sa truck.
Agad ang kumusponde ang mga otoridad at nasa litang tricycle driver. Nagtamusa ng balik buto, pati na ang mga driver ng truck at van. Sugatasin at tatlong iba pa. Ayon sa pulisya na wala naman ng kontrol sa manibela ang driver ng van na posible raw na nakaidlip habang nagmamaneho. Sinusubukan pa siyang makunan ng pahayag. Good news sa mga may pamalalayang road trip sa Pasko ay nakambang big time oil price rollback kailang produk sa petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa Department of Energy Oil Industry Management Bureau, bakit sa Polish trading, 1 peso and 70 centavos ang inaasang bawat presyo sa kada litro ng diesel. At sa 1 peso and 20 centavos naman ang positive rollback sa kada litro ng gasolina. Habang sa kerosene ay natambal ng 1 peso and 75 centavos sa bawat presyo. Hindi pa madagdagan o mabawasan yan, depende sa kalakalaan ngayong biyernes. Ayon sa DOE, susunod, na nabulit ang namin sa balita dito sa Balitahan. Ang iyong hali na balita.